Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay bumaba mula 7,122.63 noong December 31, 2021, hanggang 7,011.11 ngayong January 7, 2022. Ang performance na ito ay katumbas ng -1.57% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 838.25k pesos hanggang 828.55k pesos, katumbas ng -1.16% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 137.43k pesos hanggang 127.73k pesos. Ibibigay namin sa inyo ang top 5 best performing blue chip stocks nitong nakaraang taong 2021, at ang update ng aming magical stocks investment para sa linggong ito. Bago tayo magpatuloy sa ating update at discussion ng top 5 best performing blue chip stocks, at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Narito ang aming top 5 best performing blue chip stocks para sa nakaraang taong 2021. Ang ating top 5 ay ACEN o AC Energy Corporation na may 36.65% na pagtaas sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 11 pesos bawat share, na nagsimula sa 8.05 pesos bawat share. Ang ating top 4 ay ICT o International Container Terminal Services, Incorporated na may 61.94% na pagtaas sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 200 pesos bawat share, na nagsimula sa 123.5 pesos bawat share. Ang ating top 3 ay Glo o Globe Telecom, Incorporated na may 63.65% na pagtaas sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 3,322 pesos bawat share, na nagsimula sa 2030 pesos bawat share. Ang ating top 2 ay WLCONO Wilcon Depot, Incorporated na may 80.47% na pagtaas sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 30.5 pesos bawat share, na nagsimula sa 16.9 pesos bawat share. Ang ating top 1 ay CNVRG o Converge ICT Solutions, Incorporated na may 114.09% na pagtaas sa presyo. Nag-close ito sa taong 2021 sa presyong 31.9 pesos bawat share, na nagsimula sa 14.9 pesos bawat share. Narito ang aming worksheet para sa tatlong batch ng magical stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 10.77%, habang ang list performer ay SECB na natatalo ng -12.52%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating magical stocks. Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 33.49% ngayong January 7, 2022 na nanggaling sa 30.78% noong December 31, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -0.05% ngayong January 7, 2022 na nanggaling sa 0.74% noong December 31, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 15.25% ngayong January 7, 2022 na nanggaling sa 12.8% noong December 31, 2021. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 30.82% na nanggaling sa 29.65%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 9.23% na nanggaling sa 11.76%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 16.65% na nanggaling sa 15.81%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 828.55k pesos, na katumbas ng 18.23% na nagmula sa 19.61%.
Kumita na kami sa naunang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang 3 batch ng magical stocks at ang natitira pang 6 na experimental stocks. Quote, "If you personalize losses, you can't trade." Unquote, Bruce Kovner. See you in the following video. Have a great day ahead.